hati tergoda mau tanya-tanya dia siapa yang What's up, yo? Ayan guys, isang magandang araw na naman sa ating lahat. Good morning everyone. Ayan, good morning sa ating mga viewers dyan. Maraming salamat sa umaga ito. At maraming salamat. Ngayon pa lang, papasalamat ako sa iyo panonood. I hope you enjoy my new upload. Itong i-upload ko ngayon guys. May binili ako na yung gamit natin sa ating pagla-live. So pumunta ako kahapon ng city, kaya gabi na tayo nakapag-upload. Pastilan. Kasi nga madilim dito sa aking kwarto. So gusto ko para naman medyo maliwanag, yung maliwalas yung ating mukha ba. Na alam mo na. So bumili ako ng ng ating pampaliwanag ng buhay. Yon! Yan, nandito siya, oh. Ito, sinasabi ko sa inyo. Ayan, unboxing natin. Yan. So, yan guys. Yan, oh. Papakita ko sa inyo yung aking nabili. Napakamura lang nito. Doon sa kabilang yung tindahan. Ganito lang kali ito. Abay 780. Times mo sa di 1,000. Yung doon sa may sa isang tindahan is mura lang. Ayan, oh. Mura lang siya. Is 300 plus. Push! Push! Ayan, oh. Ayan siya, oh. Yan. Ang kulay ng ating yan. Ring light yan, oh. Iba-ibang klase po yan, oh. Iba-ibang kulay po yan. May may disco light, ganun. Ayan, oh. Yung bilog na makita mo dyan, iba-iba. Saka may po yan, may remote. Yan. Yun. So, ipapakita ko po sa inyo. Buksan natin. Let's go! Let's go! Let's go! Ayan. Ayan ang itsura niya, guys. Ayan ang itsura niya. Ayan po. Yun. Kompleto nga po siya. Ayan, oh. Yun. Ito siya, oh. Ito yung saksakan niya, guys. So, ito naman yung pagka, halimbawa, yung cellphone natin dito, ilalagay po natin to dito sa loob. Yan, guys, no. Dito, yan. Dito po sa loob, oh. May lagayan. Kung, po, yung cellphone po yung gagamitin natin. So, dahil hindi po cellphone yung aking gagamitin, laptop po. So, hindi po natin to ilalagay. Yan po to siya. Actually, gumamit ng actually. Actually, nababali-bali po yan siya. Yan. Pwedeng ganon. Yan. Kung pag ganon po siya, ganon. Yan. Iano lang po nyo. Kumbaga, parang siya, adjustable. Yan. Tut, tut, tut. Tut, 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 tut. Yan, ganyan po siya. So, pag ganyan, pabalagbag yung patayo, di ba? So ito yun. Ito yun para dito po sa loob. Yan, dito. Yan po yung may butas po dyan nito. Diroskas nito. Papalagay. So, yan. Ito naman po, dito sa baba. Dito. Para doon sa adyasan ba? Yan. Yan. Yan, lalagay mo dito yan. Yan. Ganyan. Para dito sa taas. Ganyan. So, dahil hindi naman natin siya gagamitin. So, tatanggalin natin. Yan. Mabigat din eh. Mabigat din. Tapos, andito yung brochure niya. Ayan, kung paano gamitin. Ayan guys, yung manual niya. Manual. So, itatry ngayon natin kung ano ba talaga siya. Anong hitsura nito. Ayan, no? Ayan, may puti. Ayan, no? Yung puti niya. Ayan, yun po. Ayan, kita niyo po. Ayan, katalog niya. So,
Kuha tayo ng saksakan nito. Kasi nakaganito lang po yan, nakasakit. O, yan o. Ilalagay po natin. Parang ano po to, yung parang sa cellphone din. Oh! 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 Ayan. So, tatouch natin dito. Yun! Ayan na po siya, umilaw na. So, anong kulay po yan? Blue. Blue. So, dito po tayo mag-a-adjust, guys. Ito natin i-adjust, no? Yan. I-adjust natin para makita tayo. Hindi tayo makita. Yan, gwapo tayo. So, dito po tayo mag-a-adjust na kung anong kulay ang gusto natin. So, yan. Yun, no? Kita mo? Kita mo, guys. Yan, no? Oh, diba? Disco. Oh, see? Ting, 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 ting. Tapos yan. Yun. May ganyan. Tapos yan, no? Kita mo yan? Bira! Birahi! Tet, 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 tet. Ganun. Pagka mga disco yung patugtog natin. Ganyan. So, depende rin. Yan. May ganyan. Kislap. Yan. Oh, di ba? Oh, di ba? See? You like that? Tapos, meron naman tayong ganyan lang. So, naka-flat lang ba siya? Tapos, meron din yung light blue. Yan. Kung blue na blue. Yan, no? Oh, di ba? Iba-iba. Halos ito kasi po, yan yung mga kulay niya, available niya. Yan. B. Oh, yan, no? G. Oh, green, no? Di ba? Green. Red. Oh, red din. Yellow. Oh, yellow siya, oh. Orange. Oh, orange siya, di ba? Nag-iiba-iba siya. So, pag pindot mo dito, violet. So, yeah, violet din siya. Dito ay, andito yung lahat ng mga nakalagay siya. Di ba? Ang ganda, di ba? Tapos, may red. Oh. Red na red talaga, yan, oh. Green. Oh. Ganda ng green. So, kung gusto mong paikutin yan, dito tayo, guys. Yan. Oh, di ba? Iba-ibang kulay. Yun. Yan, oh. Oh. Oh, may ganyan. Pa, oh. Yan, oh. So, nagustuhan ko. Ang ganda. Oh. Di ba? Iba-iba siya. So, para maliwanag yung yung dito sa talaga. Yan, oh. Tug, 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 tug. Yung disco light pa, parang disco light siya. So, ayos din. Maganda. Sarap pakinggan. So, pagka nakaganon, ano yan? Kita mo yan? Ganda, oh. Oh. Saan yun? Blue. So hanggang dito na lang, guys. Maraming salamat sa inyong panonood at God bless sa inyong lahat. Shoutout sa inyong lahat sa Togs family. Yan, dito tayo mag-shoutout sa ating mga kaibigan dyan. Hello, Ma'am Lara Gasi. Shoutout kay Sir Vic Loterio, kay Sir Bulinaw, Ma'am Cheryl. Sa iba pa natin mga kaibigan, mega love shoutout kay Ma'am Cindy Matildo. Ayan, guys, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. Bye bye.